And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang ex, pwede pang balikan. Hi DJ Rocky. Ako nga pala si Nikki. Babae man sa inyong pandinig, pero liliwanagin ko lang. Lalaki po ako. Gusto ko lang i-share ang kwento ng buhay ko. Ang love story ko tungkol sa isang babae na itago na lang natin sa pangalang Nessa. Ito ang aking secret file. Year 2008. Second year high school ako nang makilala ko siya. Mabait, tahimik, matalino, at maganda. Niligawan ko siya at naging kami. Parehas na college kami taong 2011. Hindi kami parehas ng school kasi hindi ko na ipasa ang entrance exam sa school niya. Si Nessa ay sa Quezon nag-aaral, habang ako naman ay sa Laguna. That time, nagkaroon na kami ng conflicts at misunderstandings. Hindi na rin ako nakakabisita sa kanila tuwing weekends, kahit alam kong umuwi siya every week. Around Feb that year, ay naghiwalay kami ni Nessa. Wala na kaming naging usap pagkatapos noon. Naging magulo. At puro away kami noon bago maghiwalay. Wala na kaming naging closure. 2 years and 6 months kaming nagtagal ni Nessa. Hindi ko masabi sa mga magulang ko na hiwalay na kami at kung bakit kami naghiwalay. Nahirapan ako magsabi at nagdahilan lang ako na busy si Nessa kaya hindi kami nagkikita. At kaya hindi na siya nabibisita sa bahay. Almost 6 months nung malaman sa bahay na talagang wala na kami. Then December that year, umalis ako sa bahay. Medyo nagtampo ako eh. Kaya naisip ko magpalipas ng oras at maglakad-lakad. Hinanap ako ng mga magulang ko. At sinabi ng kasama ko sa bahay na umalis daw ako at nagtampo. Nagkataon naman, alam ng tatay ko yung bahay ni Nessa. At nagbaka sakali na doon ako nagpunta. Umuwi din naman ako that day. At doon nga, sinabi ng tatay ko na wala na pala raw kami ni Nessa matagal na. Nalaman daw niya at nakausap ang mother ni Nessa na matagal na akong hindi napunta dahil nga matagal na kaming hiwalay. Lumipas pa ang panahon, wala kami naging contact ni Nessa. Hindi ko na rin siya nakikita, maliban sa mother niya. Year 2014, nung magkita kami uli ng mother niya dahil sa fiesta sa barangay namin. Kinumusta niya ako at ang sabi niya, si Nessa raw ay nagbabalak mag-abroad. Sumagot naman ako ng, mabuti po. Ako naman po graduating na this year.
small talk lang. Ilang taon pa ang lumipas, nagkaroon din naman ako ng girlfriend. Pero hindi nagtagal. Fast forward year 2017. Nagtrabaho ako sa isang financing company sa mall sa Laguna. December noon, maraming tao. Habang nag-aantay at naghahanap ako ng customer, may nakita akong isang pamilya na pamilyar sa akin. Hinintay ko pang makalapit sa pwesto ko para mas mamukaan ko at hindi nga ako nagkamali. Si Nessa at ang magulang niya. Nakita ko ng mother niya, agad ditong lumapit sa akin. Si Nessa naman ay nag-hi lang sa akin. Kasama ang papa niya. At umiwas na rin sa akin. Nagkwentuhan lang kami saglit ng mother niya at tumalis na rin sila agad. Ramdam ko pa rin yung ilangan naming dalawa ni Nessa kahit ilang taon na ang nakaraan. Year 2018, nung mawalan ako ng trabaho at nag-decide akong magnegosyo. Dahil may bakery naman kami at may space pa sa bahay, sinuportahan ako ng magulang ko, lalo na't nagsisimula pa lang ako. Nagtinda-tinda ako ng lugaw sa umaga, burger sa hapon, at nagpaparent din ako ng videoke. December 2018 nang may kaibigan ako na umarkila ng videoke para sa Pasko. Dinala namin sa bahay nila at sinabi ko sa kanila na kung may kilala silang Nessa. Kilala kasi doon ang magulang niya at halos bandang unahan lang ang bahay nila. May nakausap akong lola at sinabi sa akin na, bakit mo kilala yon? Sumagot naman ako ng, dati ko pong girlfriend yun. Ang sagot naman ni lola sa akin, bakit hindi mo balikan? Malay mo, maging kayo uli. Sumagot ako naman ng, hindi na po, baka po may boyfriend na rin yun eh. Hindi na rin kami nagtagal at umalis na kami ron after ma-set up ang videoke. Kinabukasan December 25, kinuha na namin ang videoke at naisipan kong dumaan sa bahay nila Nessa. Kasi nga, malapit lang naman yun sa pupuntahan namin. May dalawa akong tasty bread na dala-dala. Bigo nga lang akong makita si Nessa at magulang niya dahil walang tao sa bahay nila. Naalala ko yung kwento niya noon na laging walang tao sa kanila tuwing Pasko dahil sa Laguna sila nagdiriwang. At habang papaalis na ako sa bahay nila, napansin ako ng kapitbahay nila. Alam kong tsuhin niya yun. Sinabi ko na lang na ipabigay na lang yun kila tita. Ako po si Nikki, kaibigan po ni Nessa. Umalis na rin ako. Hinahanap ko yung FB ni Nessa at nag-message ako pero wala akong nakuhang reply mula sa kanya. Hanggang sa nakita kong deactivated pala ang account niya. Lumipas pa ang panahon, nagkaroon ng pandemya. Mahigpit noon, limited lang ang access sa mga pamilihan at palengke. Dahil yung mga paninda ko, syempre, ako mismo ang nag-aasikaso. At pati na rin grocery sa bahay namin, ako na. So one time, pumunta ako ng palengke. Napansin ko na makakasalubong ko yung mother ni Nessa. Yumuko ako kasi nahihiya ako. At para hindi ako mapansin, talagang binibilisan ko yung lakad ko. Pero huli na ang lahat dahil nakita na niya ako. Nangumusta siya sa akin. Sinabi ko naman na okay lang ako. Hindi na rin kami masyadong nakapagkwentuhan dahil pauwi na rin siya. At ako naman that time ay mamimili pa lang. Yun yung encounter ko sa mother ni Nessa. Napapadalas, no? Pero inisip ko, nakaraan na lang siguro yun. Year 2020 nang may mag-chat sa akin na babae. Naitago natin sa pangalang Kay. Kilala ko siya pero hindi kami close. Classmate siya ni Nessa noong high school. Close sila ng mama ko dahil nabisita si mama sa bahay nila Kay.
Dahil friend ni Mama ang mother niya. Hindi naman kami madalas magka-chat ni Kay, pero nagtanong siya sa akin tungkol kay Nessa na agad ko namang ikinabigla. Nagtatanong siya kung may close sure daw ba kami ni Nessa. Sabi ko wala, pero okay na yun. Syempre, diba? That time, galit pa rin yung nararamdaman ko pag si Nessa ang pinag-uusapan. At pag ang pinag-uusapan ay tungkol sa past namin. Pero sabi nito ni Kay, single si Nessa, chat mo. Sabi ko naman, hindi ko friend sa FB. Agad din naman niyang sinend yung FB profile ni Nessa sa akin. Hindi ko inopen at sinabing wala akong internet. Nakadata lang ako. Makaraan ng ilang linggo, may nag-add sa akin. Nakita ko si Nessa. In-accept ko. Then maya-maya pa ay nag-chat siya sa akin. Sabi niya, ano yung kinukwento mo kay Kay? Hala siya, may atraso ka pala sa akin. Kilala mo pa naman ako, si Nessa to. At sumagot naman ako sa kanya ng, kilala kita, ikaw pa. So nagkapalitan kami ng chat hanggang sa dumating sa puntong na pag-usapan namin yung nangyari kung bakit kami nagkahiwalay. Yung gabing magka-chat kami, sabi ko sa kanya, almost 10 years tayong naghiwalay at walang communication at all. Pero yung sakit na naiwan parang kahapon lang nangyari. Parehas kaming galit sa isa't isa. Dahil hindi malinaw noon kung bakit kami naghiwalay. Mahabang chat na may kasamang masasakit na salita pero bago kami matulog, nagkaunawaan na kami. At nasabi ko sa sarili ko, misunderstanding lang pala. Yan yung cause ng hiwalayan namin. Marami kaming iniisip at hinala noon na kami lang ang makakasagot pero hindi namin noon ginawa. Nalaman ko na 5 years na siyang single at ako naman 2 taon na. Bago matapos ang gabi, sinabi ko sa sarili ko, I'm gonna win her back. Nagtuloy-tuloy kami mag-usap. Nag-request din ako na kung pwede, video call kami. Gusto ko lang siya makita at makausap. Nasa Taiwan si Nessa at isang teacher doon. Pinagbigyan niya ako at yun na ang simula na araw-araw kaming magkausap. Then, biniro ko siya na kung po pwede lang, kung pwede, kami pa ulit. Kami na lang ulit. But then sabi niya, hindi na kasi ako bumabalik sa ex. Nalungkot ako, sabi ko, baka legit yun Kasi the way na magsalita siya sa akin, parang may conviction. Then sabi ko, baka naman may chance pa tayo at baka nalilito lang siya. Sabi niya naman sa akin, baka raw nabibigla lang ako. Isipin ko muna raw maigi at mag-iisip din siya. Sabi niya, wag muna tayo mag-usap ng 1 week. Chat and call wala dapat. Hayaan natin na mapag-isipan natin to. And then I agreed. Sabi ko, make it 10 days. Para sa ika-11th day, birthday ko, mag-uusap tayo. Nung gabing yun, di namin pareho na iwasang umiyak pero naging okay bago kami magpaalam sa isa't isa. Sa loob ng 10 araw, nagpaka-busy ako. At everyday nagsusulat ako sa notes ko kung ano yung pwede kong sabihin pag nagkausap kami. Ipinag-pray ko rin kay Lord during those days na sana siya na ang para sa akin. At dumating na nga ang birthday ko. At nagkausap na uli kami. Nalagpasan namin yung 10 araw na challenge namin na no contact or conversation at all. At doon nga sa muli naming pag-uusap ay inihayag ko ang nakasulat ko sa notes. Sinabi ko na, alam ko Nessa, ako yung first boyfriend mo.
At hindi ko na magagawa yung gusto mo sana noon na first boyfriend last. Pero kung magiging tayo, matutupad ko pa yung gusto mo. I am your first boyfriend and I'll be your last. Fast forward, naging okay kami uli ni Nessa. Hanggang sa sumapit ang June 2021, nag-decide siyang umuwi ng Pilipinas. At nagpakasal na kami. Actually, biglaan ang pag-uwi niya. At agad naming inayos ang papeles na gagamitin sa kasal. Civil lang ang balak namin dahil may pandemya pa nga. At ipinag-pray nga namin na ibigay sa amin ni Lord yung July 8, 2021 para sa schedule ng kasal namin. June 19, nasa Pilipinas na siya. Tapos na mag-quarantine. At yun, marami kaming pinagdaanan bago kami ikasal. Nandyan yung nagkamali pa ako sa details ko sa Senomar, kaya inulit pa namin. Yung wala pa kaming isusuot at hindi pa tapos yung mga gagawin para sa kasal. Pero buti na lang, nandyan yung pamilya namin para i-guide kami. At nandyan din yung mga kaibigan namin na tumulong from souvenirs, cakes, prenup, invitations at kung ano-ano pa na libreng ibinigay sa amin. July 8, 2021 na ikasal kami. Masayang-masaya kami dahil alam naming maraming pagsubok kaming pinagdaanan bago ikasal. At nakuha namin yung pinapangarap namin. Fast forward, after almost 2 months, bumalik na uli si Nessa sa Taiwan dahil malapit na uli ang pasukan sa kanila. Mahirap sa pakiramdam, nakakakasal lang namin, aalis na siya. Nag-try din ako mag-apply na pwede kong pasukan na trabaho sa Taiwan para magkasama na kami pero hindi ako matawagan. After a year, July 2022, umuwi na uli si Nessa at magkasama kaming ipinagdiriwang ang first anniversary namin. After ilang months, bumalik na uli siya ng Taiwan at ako naman ay nag-aasikaso na rin ang papel ko dahil pwede na niya ako maging dependent sa Taiwan. September 28 this year. Nakarating na ako ng Taiwan. Kasalukuyan na kaming magkasama at umaasa na rin ako na magkaroon na ako ng trabaho dito. Marami pa kaming mga pangarap na gustong tuparin ng magkasama. Ang mahalaga ay magkasama namin tong hinaharap. Sa hirap at ginhawa, basta kami nagmamahalan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Nikki. At ito, ang aking secret file.